Fantasy ko yung ano eh, yung habang kakain ako, ako, gano'n. Oh! Yung ano, parang nagpipindot-pindot lang, 'di ba? So, 1 month ago, nagkakilala kami sa isang online dating app. Yung pag-uusap namin for 2 weeks, sobrang naging malalim yung connection namin. I'm living alone. Kasama ko lang yung mga pusa ko. Mhm. So, yon pinuntahan niya ako dito. Pinagluto ko siya ng adobo. E di, nung habang nagsasantok pa lang ako ng kanin, ng ulam, bigla siyang lumapit. Nagulat ako habang nagsasantok ako, bigla siyang lumapit kung saan na siya humahawak. Parang gigil na gigil na. Paghawak sa balikat, dahan-dahan Yes. bumaba. Saan? Sige nga, dahan-dahanin mo nga. Alam din yung kwento siya. So, yun. From Balikat, papunta sa Chocolate Hill. Ay, sa Chocolate Hills. Dalawa yun. Balikat, dahan-dahan sa Chocolate Mm-mm. Hills. Pinasok na sa damit o hindi? Hindi pa, kasi parang may part 2 pa, ganun. So, eto na nga yung exciting part. Uy, ayan na. Bigla niya akong kinis. Ay, Parang sabi niya, oh, nakaka-touch ka naman. Yun yung sinabi niya. Tapos sabay, kinis niya ako, ganyan. kumbaga nakaka-touch Tapos naman. nag-hug Let's kami. touch our lips together. So, hanggang sa yun na, doon na napunta. Tapos, yung fantasy ko, na nabanggit ko sa kanya, ginawa niya sa akin. Oh, ano ba tong fantasy na nabanggit mo sa kanya na ginawa niya sa'yo? Fantasy ko yung ano eh, yung habang kinakain ako, ako, gano'n. Yung ano, parang nagpipindot-pindot lang, 'di ba? Nag-squat ka. Hindi. Kasi Hindi. ano eh, binuhat ko kasi ako eh. Hindi. Iba yung tinutukoy ni Raking squat. Ano ba? Ano bang Yung may tumalsik. Yung may lumabas. Di ba mamasama sana yun? Pero yung hindi eh. Pero nung inulit, okay ka pa din. Okay pa naman ako. Ang hindi ko lang kasi kinaya. Ay, may hindi. Masyado kasing, kasi nga di ba pag matagal na, masikip na yun, di ba? So yun, masyadong malaki yung kanya. Ay, Masyadong ano? Oversize. Sige. Hindi ko kinaya. Nawasak ako. Ganun yung ganun yung term. Okay, wait lang ha. Nasukat mo ba, ano siya, palapad, pahaba? ayan. Maano kasi, mataba. Mataba? Taba. Alam mo yung yung jumbo na, tapos mataba pa. Ganun. Jumbo na, tapos paba pa. Baka 1.5 yan. Laki nga. Hindi naman kasing laki ng tumbler, ah. Parang, alam niyo yung mineral water na pinakamaliit. Ay, malaki yun. Laki yun. Nagka-UTI pa ako nun. Bakit? Ay, ibig Iba sabihin. yun. Hindi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.